We got our windows down, driving down the 405, sing along to the radio. We're gonna make it someday, nothing's gonna get in our way. We will be the biggest band in town. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Ngayong araw ay kwentuhan lang muna tayo. Kasabay ng kwentuhan, ay sabayan niyo akong magbisikleta at magbalik tanaw sa lumipas na 2025. Ngayong araw ay aahon tayo sa Bangkong Kahoy, Dolores, Quezon. Sa gitna ng biyahe, ay may nakita akong naputulan ng kadena. Kaya huminto muna ako para tumulong. Parang kayo po yung nakita ko sa yung nagbabike sa piko. Doon? Opo. Pumunta kami doon. Pero ingat. Getting out of this one. Getting out of this one. Medyo gumaganit na ang ahon sa parting ito ng biyahe natin. Kaya naman nagpahinga muna ako saglit. May mga pagkakataon na kailangan mo talagang huminto
hindi para sumuko, kundi para makapagpatuloy. Nabaho na ako lang dito. Ngayon lang. Nabot pa ako. Pero, hirap sa akin dumating kami dito ng gantong oras ng hapon. Medyo may araw pa. Kasi na on off, ulan, araw, ulan, araw. Tapos, magdamag ng ulan. Hanggang bukas na lang yan. Sa mamaya lang ako. Pahinga lang. Ito tingin ko mag-bike packing. Madalas yung camping, pero ay pa naman. Ay pa naman, tama. Simpleng setup lang ang gagawin natin ngayong araw. Isang tarp, isang maliit na upuan, at isang maliit na lutuan para sa kape. At habang nagse-set up, simulan na rin natin ang pagbalik tanaw sa lumipas na taon. Eksaktong isang taon na simula nung maisipan kong mag-edit at mag-upload. At eksaktong isang taon na rin simula nung naging pahinga na namin ang pagka-camping. Pahinga sa realidad, ika nga. At sa loob ng isang taon, marami-rami na rin ang ating napuntahan at natutunan. Pero kung may isang salita na maglalarawan sa lumipas na taon, iyon ay ang salitang ahon. Mula sa mga panahong mabigat, mga tahimik na laban, at mga araw na pinili pa ring bumangon, umusad at umahon. Habang gumagawa ako ng kape, ay balikan na natin ang mga napuntahan na nating campsite ngayong taon. Mga lugar na naging pahinga, naging tahanan kahit panandalian, at naging saksi sa mga tahimik na dasal at pasasalamat. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above.
You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. As everyone was standing idly by, trying not to watch or intervene, as tears were streaming down her face, down her face. Bumalik tayo sa kasalukuyan. Sadyang napakabilis ng panahon. Kaya minsan, mapapaisip ka na lang kung nagawa mo ba lahat ng gusto mong gawin nung nakaraang taon. Minsan mapapatanong ka na lang, umuusad ba ako? O andito pa rin ako? Siguro hindi naman kailangan malinaw agad ang sagot. Minsan, sapat na yung patuloy ka pa rin pumepedal. Mahirap man o banayad, paahon man o palusong, pasasaan ba at makakarating ka rin sa gusto mong puntahan?